beauties! Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the bell button to be notified whenever I post a new video. So for today's vlog, this is requested by Aimee. Nag-send siya sa akin ng mga pictures ni Ariana Grande dun sa bago nilang music video ni Lady Gaga, which is entitled Rain on Me. So yeah, we'll try to recreate that makeup look, yung may white ano dito, eyeliner. So ayun, I hope that we will achieve that. And ayun, without further ado, let's get to the video. Napanood. So napanood niyo na ba yung music video? So ang ganda nung effect nun. At the same time, yung makeup nila no, waterproof. So sana makaroon din ako ng mga ganong makeup. So sa mga susunod na sa mga susunod na episode. Ayun, so we will start our makeup by preparing our face. I will use this one as the base. Okay, so we will let it dry first para mas maganda ang kapit ng ating makeup. So after that, we will now put our foundation. Okay, so I'm using this Maybelline as usual. So ayan. Ang simple lang ng makeup doon nila Ariana Grande. So yung eyeshadow nila parang brown lang. So ang na talaga nung nila is yung eye look, yung eyeliner. So ayun. Siguro naman madali lang yun ma-achieve since yung mga color naman is madadali lang natin magaya. So for the next one, we will put on some concealer kasi I don't know bakit ito ang mata ko. Hindi ako umiyak pero parang laging magayong ganito ko. So this is the O2O liquid concealer in the shade number 4. Na natin ang ating face. I will be using this one, the Avon True Color Oil Control Plus Press Powder in the shade Neutral. So ngayon ko na lang ito nakalkal, kaya ngayon ko na lang din siya nagamit. So gagamitin ko na lang din itong ginamit natin foundation brush. Tap. Magaganda din yung products ng Avon. At affordable sila. So, doon ako laging nag-order din. Doon sa pinsan ko. So, after ng powder, mag-proceed na tayo sa kilay. Ayun, nasa yung pang kilay ko dito. So, plakado yung kilay doon ni Ariana Grande. So, magta-try ako nitong eyebrow pencil. So, sabi nila dapat ang length ng kilay mo is i-alan mo dito. Shape ng hanggang dyan. Hanggang dito. Kasi minsan parang putol yung kilay natin. So, nagadala na lang siya sa guhit. Tapos dito, light na lang. Light strokes na. Para hindi mukhang uod ang ating kilay. Okay, so tapos na tayo sa kilay, di ba? Ang bongga ng kilay ko. Ang kapal kasi ng kilay ko, kaya minsan naka-conscious ako, baka masyado mas pa siya. Kaya light lang ang lagi kong nilalagay. So, ang next, proceed tayo sa eyeshadow. Since
eyeshadow lang naman yung ginamit doon. Neutral eyeshadow. So, ano lang, parang brown-brown, tapos konting highlight lang dito. So, we will use this, po-color na lang. So, ito muna, shade na apricot. Apricot. Tapos dito sa So, ito palang upper part ng ating eyes. Crease ang tawag dito. And then, ito naman yung lid. So, dito, ang transition color dapat dito sa upper. Ito parang ng eyes natin. Yung crease part. And then, patungan natin siya nitong heat para mas medyo mag-dark. Okay. Ayun, nagalaw yung So, the same brush na lang. Pang lang, intensify. Yan. Then next, lalagyan natin ng konting lang dito, parang gold. And gagamitin ko tong dito sa VLLO. Fingers na lang. Dito lang sa gitna. Ayan. So, ang next, pang malakas ang eyeliner kasi, ayun nga, plakado lagi yung eyeliner ni Ariana Grande. So, I will use this one. This is Simply Pretty by A1. Wait lang. Report na. So, struggle ko din to. Dito, ang ganda ng paka-eyeliner ko. Pantay na pantay. Tapos pag dito na minsan, wala na. Kaya minsan ganito na lang yung pose ko. So, kasi dito yung maganda yung paka-eyeliner. Dayaan portion lang pala to. So, ang next na natin ay yung yung white eyeliner na pang bonggang-bonggang. Saka, pakatas na, saka tayo maglalagay ng false eyelashes. Ay, sa lower lash line muna pala na ba yan? Nakakalimutan ko pa ang lower lash line. So, yung the same color lang. Ay, diba, dito na. Brown eyeshadow lang sa ilalim. Okay, so next is, gagamit tayo ng, since wala ako ng white eyeliner, white eyeshadow na lang muna ang gagamitin ko. And this is from Huawei. And gagamit lang ako na parang pointed, tapos yun na yung guhit-guhit natin doon. Oh my god, kinakabahan ako. Diba? So, try muna natin. Kung didikit yung So, ayun, kita naman siya. So, outline lang natin pag
Ayun, so tapos na tayo. And then, i-curl ko lang ang aking lashes para paglagay ng false eyelashes. And maglalagay din ako sa lower lash line ng mascara. So, I will be using this one, Lustrous. Excited na ako. Excited. So, be careful lang sa paggamit nito since hindi siya madaling matuyo. Kasi yung isa ko yung may bili, ano na siya, dry na siya. So, ito naman ang aking gagawin. Ngayon, masyado siyang ano, ang consistency niya. Parang watery. So, we're done with the eyes. And ginamit ko rin tong Taiwan lashes. So, gifting ko siya sa Shopee. And natutuwa ako dito kasi mura lang siya and marami na siya. 10 pieces na. So, marami mo na siyang beses pwedeng gamitin. So, magko-contour lang tayo since, di ba, payat ang ano, ni mukha ni Ariana. So, I will be using this one. The EB Advanced Contour and Shade Palette. So, ayun. Para plakadong-plakado ang ating face. Maglalagay lang kayo ng pang-highlight na powder. Isa lang ating nose line. Then, maglalagay din ako dito para mas ma-highlight ang ating contour. For the blush on, I will be using this color. So, yung parang peachy. So, ginagamit ko isang brush lang, di ba? Tipid. Next, maglalagay na tayo ng highlighter. Konting-konting lang, parang I will be using this liquid highlighter from Sasili. Super konti lang kasi ang dami ang dami niya na din. Na lang ang gagamitin natin yung Normcore Hairline Liquid Lipstick. And then, lalagyan natin siya ng ano, para parang kikintab-kintab siya. Parang gold. Since wala tayong lip gloss. Improvise na lang tayo. Ayan. So, ipa-finalize ko lang ang aking look and I'll be back. So that's it. This is the final look. I hope na nagustuhan nyo rin ang ating makeup for today. So, siguro naman na-achieve natin. And tumatawa ako dito sa feel ko eyeliner na ito. At pati yung ating lakadong lips. So, ayun. I hope that you enjoyed watching this vlog. And please subscribe on my YouTube channel for more vlogs. And, ayun.
Ingat po tayong lahat. See you again on my next video. And panoorin niyo po yung music video ng kay Ariana Grande at kay Lady Gaga, Rain on Me. So, super ganda niya and na-inspire talaga ako doon mag-makeup. So, susunod, na-achieve naman natin yung kay Lady Gaga. So, thank you, Aimee, sa pag-request ng video na ito. So, yeah, I hope that na-achieve naman natin siya. Bye-bye! So, shoutout nga pala sa mga friend kong vloggers. So, i-visit nyo rin po ang kanilang mga channel. Ilalagay ko na lang sa description box mga pangalan. So, yes, support local vloggers. And I know marami kayong matututunan sa kanila kasi maraming unique na content din silang ino-offer sa kanya-kanya nilang channel. So, I hope na i-visit nyo and i-support nyo rin po sila. So, ayun. Thank you so much for watching. Bye-bye. Always be beautiful inside and out. Bye-bye.